What is up guys? This is Boy. Kung bago ka pala sa channel na to, welcome ka. Kung luwa ka naman, welcome back. Okay, grabe ng Realme sunod-sunod silang naglalabas ng mga product nila and now, may bago ulit na lumabas. Okay, so this one is the Realme Buds Air Neo. Ayan. So ito yung budget alternative ng Realme Buds Air. Okay, yung original nilang Realme Buds Air. And grabe lang, no? Solid yung mga specs nito, guys. Tapos half the price ng Realme Buds Air. Ibibigay ko lang sa inyo, guys, yung mga key points or yung anong pinagkaiba ng dalawa dito kay Realme Buds Air Neo and dito sa original na Realme Buds Air. So konti lang naman yung mga nagbago at isa pa doon, meron din mga na-upgrade dito. So pag-uusapan natin lahat yan dito, kaya wag na natin patagalin pa. Let's do this! Yo! Okay, so tapatin ko kayo, guys. Simula lumabas itong Realme Buds Air, ito na yung naging daily driver ko. Okay? So kapalit nito, guys, yung ZNT Super Sound Base pala. ZNT Sound Base, pero baka naman kay kuya kaya yun, binigay ko na lang. Tapos ito na yung naging daily driver ko. So bakit ko siya nagustuhan? So number 1 is yung game mode or yung super low latency mode nito. Sobrang laking tulong nun, guys, kapag naglalaro ko. Tapos pangalawa is yung bass driver niya. So meron itong 12mm bass driver. Ang ganda, ang crispy ng tunog. And pangatlo, guys, is yung long lasting battery nito na umaabot siya ng 17 hours, okay, bago siya malubat. Pero para sa akin, guys, hindi ito para sa lahat, okay, dahil nga nasa 4,000 pesos siya. And ito na nga, guys, lumabas na itong Realme Buds Neo. So, half the price nitong Realme Buds Air. Yung mga tinanggal nilang feature is para sa akin hindi naman siya ganun ka-importante. Kaya pag-usapan natin ngayon yon. So before that, let's do a quick unboxing. Okay, so of course, we have the Realme Buds Air Neo. So ito na siya. Tagalin lang natin yung plastic. Okay. By the way, good packaging from Realme, okay? Meron silang foam sa loob for the protection ng mismong product. And then we have this micro USB cable. Ito yung isa sa mga downgrade nitong Neo dito kay Buds Air. So mamaya pag-usapan natin yon. So aside dito sa cable, meron tayong quick start guide. And then of course, we have this paper kung saan meron siyang tips. Okay? So para mas maintindihan natin at magamit natin siya ng mas madali, eto, basahin niyo siya. Okay, so let's talk about the Buds Air Neo. So ito yung itsura niya, guys. So halos wala naman silang pinagkaiba ni Buds Air. So same na same lang sila. So by the way, guys, this is the Neo, tapos ito yung Buds Air. Ayan. Same na same. Okay? Ang pinagkaiba lang dito, guys, is yung port. Of course, dahil nga yung Buds Air is Type-C, etong si Neo, micro USB port. Okay, so pag-compare natin itong si Buds Air dito kay Neo, so tingnan natin, guys, kung ano yung mga nagbago or ano yung mga napalitan at nawala. Okay, so quick comparison lang ng Buds Neo dito kay Buds Air. So dito pa lang, guys, may makikita tayong pagkakaiba. So yung extra black na nakikita nyo dito kay Buds Air, ito yung optical sensor niya. So ito yung kapag tinanggal natin sa tenga, mag-auto pause or stop yung pinapakinggan or yung pinanonood natin. While dito kay Neo, guys, wala siya. Tapos pangalawa na napansin ko, guys, is itong silver accent ng Buds Air. Ayan, ito yung wala dito kay Buds Neo. Ayan, so makikita nyo, guys, plain lang siya dito. Unlike dito kay Buds Air, meron siyang konting design. Aside from that, wala na, guys. So meron silang parehas na indicator kung left or right. Sa size naman, guys, parehas na parehas lang din. By the way pala, guys, magkakaroon tayo ng tatlong kulay nito. So nauna na yung puti, tapos we have the color green. Ayan, nandito naman sa packaging. Color green, and then the other one is color red. Pero yung dalawang kulay na yon, to follow na lang, di pa siya available sa atin. So yung magiging available pa lang yan is itong puti. So quick specification muna tayo, guys. We have the powerful R1 chip. So same as the Buds Air, meron din siyang R1 chip for the low latency mode. Buti na lang talaga yun yung hindi nila tinanggal, kasi kung iisipin natin, for example, Type-C pa rin to, guys, pero wala na yung low latency mode. Of course, syempre mas okay pa din kung meron yung ganong mode. And then aside from the R1 chip, we have dynamic bass boost, 13mm large driver. Okay, dito kay Neo. Compare natin siya dito kay Buds Air,
meron lang tong 12mm. So yun yung in-upgrade naman ng Neo compared dito kay Buds Air. Ibig sabihin guys, mas powerful yung bass nito and yung treble niya guys, mas crispy, mas balance. And then guys, hindi pa rin nila tinanggal dito yung open up auto connection na Google Fast Pair. Ang ibig sabihin nun guys, once na inopen mo yung case na to, automatic magko-connect na siya dun sa smartphone mo na naka-pair na mismo dito sa earbuds na to. Tapos we have the latest connectivity which is yung Bluetooth 5.0. And then, smart touch control pa rin siya guys with voice assistant. We still have the 400 mAh dito sa Buds Air Neo that can last 17 hours playback time. Grabe lang yung duration niya guys at solid ko siyang nagustuhan no dahil na-experience ko siya dito sa Buds Air. As in talagang halos maghapon gamit-gamit ko to, hindi siya nalulubat. Tapos kapag chinarge mo siya dito sa case, sobrang bilis lang. And yun din ang meron dito kay Buds Air Neo. Yung ratings nito is IPX4 na siya. While ito naman si Buds Air, IPX2 lang. So merong in-upgrade dito si Realme and meron siyang di-downgrade which is I think balance lang yung pagkakagawa nila no. So para mas mapamura nila itong Realme Buds Neo, pinalitan nila yung Type-C into micro USB. Tapos tinanggal nila dito yung wireless charging. Pangatlong tinanggal nila guys is yung optical sensor. Yun naman guys is kapag tinanggal mo yung earbuds sa tenga mo, mag-auto pause or stop yung pinapanood mo or yung music na pinapakinggan mo. Para sa akin guys, sobrang balance lang yung pagkatanggal nila doon kasi for the price of 4,000 pesos dito kay Buds Air to 1,990 pesos kay Neo. Kung okay lang sa'yo na wala siyang wireless charging, kung okay lang sa'yo wala siyang optical sensor, kung okay lang sa'yo na micro USB pa rin siya, of course syempre marerecommend ko sa'yo itong Buds Air Neo. And take note guys itong si Neo is 13mm yung bass boost driver niya. While itong si Buds Air is 12mm lang. Yun naman yung dinagdag nila dito and of course IPX4 water resistant na to compare sa IPX2 lang kay Buds Air. So by the way pala guys, hindi lang itong Buds Air Neo yung nilabas nila kundi meron pa tong dalawang kasabay. Yung pangalawa guys is yung Realme Adventurer Backpack. So unfortunately wala ko, pero sana in the future magkaroon tayo para mapakita ko sa inyo. And then pangatlo guys is itong Realme Power Bank 2. So yung price pala ng Adventurer Backpack is 1,490 pesos. And para sa akin guys, napakaganda ng itsura niya. Tapos meron pa itong 4 level of waterproof treatment. So kahit na mabasa sa ulan or madatnan ka ng ulan, okay na okay pa din yung mga gamit na nasa loob ng backpack. Dinagdag nila dito guys yung anti-theft zipper buckle. So talagang masisecure natin yung backpack natin kahit na nasa likod siya. Syempre, backpack nga eh. For the aesthetic and yung design, pati yung material nila, wala akong masabi. So for me, pasok na pasok pa rin sa budget yung 1,490. And ito na nga, yung Realme Power Bank 2. So quick unboxing lang natin to. And by the way pala, dalawa yung nilabas nilang kulay nito. Yung black and, para sama palang black and yellow yon. Pero yung first option nyo is itong black yung body and yung text is or yung branding is color yellow. Tapos yung isa pang option is color yellow naman yung body tapos yung text or yung branding is color black. So para sa akin, pasok sa akin tong kulay na to. Okay, itong black and yellow yung text. So kasama pa sa package na to, we have the user manual and this cable. So 2-in-1 cable to guys. We have the micro USB and we have Type-C. Okay? So pwede natin i-charge yung mga Realme C3 natin dyan, Realme 5i, and of course yung Realme 6 hanggang 6 Pro. Again, good job for providing this two option na na cable. Okay? So for the design and yung material dito sa Power Bank 2, ang simple niya lang guys, which is yun ang mas prefer ko ang yung mga minimalist na mga product, yun talaga yung gustong gusto ko. So meron tayong texture dito na tumutunog. Ayan. Ayan. Kung alam niyo sa Realme C3 and sa Realme 5i, alam niyo to kung meron kayo nun. So quick specification lang ng power bank na to. So meron itong quick charge for multiple device. So meron siyang 18 watt charging. So pwede natin itong i-charge na merong 18 watt and pwede tayong mag-charge ng device na 18 watt din. Tapos guys, we have the low current mode for AIoT. Ito naman kapag sina-charge natin itong Realme Band. Wait lang, pakita ko lang sa inyo. So okay lang kahit na i-direct charge natin itong Realme Band dito kay
power bank 2. And then we have the input and output two-way quick charge. So yun yung sinabi ko sa inyo guys kanina na 18 watt for input and then 18 watt for output kapag mag-charge tayo ng mga device. Of course, itong power bank meron siyang 12 layers of circuit protection. So hindi talaga siya mag-overheat or hindi matatamaan or masisira, madadamage yung mga device na i-charge natin dito kasi protected siya. And then we have the dual output. So pakita ko sa inyo guys. So yung dual output guys, pwede tayo mag-charge dito sa USB Type A and dito sa USB Type C. Tapos makikita natin dito guys yung light indicator kung palubat na itong power bank na to. And of course, we have the power button para i-on itong power bank or i-check natin kung ilang bar or ilang dot na yung yun nandito sa light indicator. Maganda siguro kung ginawa nila itong digital compare sa light indicator pa rin, pero syempre for the price nito guys na 1,190 pesos, pasok pa rin sa budget. And that's it for today's video. So, quick announcement lang dito sa mga bagong labas nilang Realme products. The whole day ng June 19, magkakaroon sila ng special promo sa Lazada. So, itong Realme Buds Neo na 1,990, magiging 1,790 na lang. While itong power bank 2 na 1,190, 990 pesos na lang guys. Meron din silang special promo sa Shopee which is sa June 19 din guys ng 12 midnight hanggang 9 AM, 12 noon hanggang 12 PM. Yung 1,990 pesos na Neo, magiging 1,737 na lang. While itong si power bank 2 from 1,190, magkakaroon sila ng special price na 961 pesos. So tandaan nyo guys yung mga sinabi ko sa inyong date and yung time para magkaroon kayo ng discounted price kapag bumili ka ng Buds Air Neo and itong power bank 2. And there you go guys. So gagamitin ko muna itong Realme Buds Neo ng ilang araw, tapos gawa tayo ng quick update sa kanya kung ano yung pinagkaiba talaga nila dito kay Buds Air. Kung maganda ba yung quality ng sound nito or yung latency mode, meron bang problem, pati yung battery life. So lahat yan pag-usapan natin sa update nitong Realme Buds Neo. And sana nakatulong itong video na to guys. Kung naghanap kayo ng review about dito kay Buds Neo or dito kay power bank 2, and sana nakatulong din itong video na to para makapag-decide kung mag-stick ka kay Buds Air or dito ka kay Buds Air Neo. Comment nyo na rin sa baba kung ano yung sa tingin yung comment nyo dito kay Buds Air Neo. Kung okay ba, tama ba yung tinanggal nila to, tama ba na yung price nito na ganito lang. So comment nyo sa baba, pag-usapan natin yan. At kung supa ng ganitong klaseng video, pinapayo ko na sa iyo kaibigan mag-subscribe sa channel na to. Huwag mo na rin kalimutan mag-like, share, comment at yung notification bell para updated ka pag meron tayong bagong upload. Again, this is Poy, unboxing anything just for you. Hanggang sa muli nating pagkikita. Nice!